Hi guys! It's me, Marie per Vlogs, and welcome again sa ating bagong video. So, to this video, papakita ko po sa inyo yung binili kong Victoria's Secret. Let's go! Ito po ang aking mga pabanguan na binili ko po sa Victoria's Secret Store. Since ito is malapit na maubos, yan na lang ang natitira. Tapos ito, bagong ano ko lang din, bagong labas. So marami akong stock kaya lang. Isa-isa lang sa labas. So, hanggang dun pa lang yun magagamit. Ito naman si Moonlight Pad. Yun, kunti na lang siya. So, depende sa mood kung ano yung gusto mo dyan. Minsan, kapabango lang, depende lang sa gagampot ko. Well, malapit na matapos or maubos mga yan. Bumili po ako ng another set. Here we go! Ayun! Ang ating Victoria's Secret. Yun. Bumili po ako ng 4 ulit. So, ito po yung mga pangalan nila. Victoria's Secret Love at mahilig talaga ako sa spray-spray lang. Yung parang kulong lang to guys. Ito naman si Deep Amber Sugar Kisses Chasing Sunsets. Ito naman si Love Spell. Ito kakaiba siya kasi as you can see, parang may mga glitter sa loob. Siguro pag i-spray mo yan, karoon ng glitter yung dalit mo or sa liit mo. Dapat. At si Victoria's Secret Romantic. Okay? So, ngayon po guys. Nagsasawa ka sa Victoria's Secret. Siyempre, ulit po yan. Ayun. Tapos, pero, ano ko na nun? Kailangan ko na nun buksan to try yung ano yung mga taglay nilang bango. Right? Ayan po guys, ang ating Victoria's Secret perfume video. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, please don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Marie per Vlogs. And please hit that bell button. Bell all dapat to receive notifications from my videos uploaded and my live stream po. Thank you guys for watching.